Wala. Wait. Masa nung sudan mo tayo unang musito na alamin natin. Pagod sigo, sibo. Ito. Paniglos bisite. So dito ini mo. Ha? So dito ini mo. Ha? Kaya siya patalan dito Negros pa dong Carmen Danao ba ato Negros. Ano ka ato Negros? Kaya siya patalan dito yung sudad. Patalan Carmen ba Danao? Danao City. Wala ko nang pantalan te. Sakay barko ba? Wala ka nang pantalan. Maglangoy natin ito sa Tibudong Negros te. Putang ina, ano ba to? Negros, ito pantalan sudad ba? Danao asa nabita te? Anong naglakaw rin kita mo na yung ganun ba? Wala. Wait. Masa nung sudan mo te unang musito na alamin natin. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Nanonood siya sa atin eh. So anong sasabihin mo sa kanya? Kung may liligaya ka sa feeling mo ng iba, edi wow. Edi wow. Sige. Budot, sir. Budot, sige. Budot. Mahiya ako, sir. Oh, di ba? Bas. Asang Danau de Bos padung sida ba? Tada bedung Danau ba? Asang kanang bahaw de padung. Danau ba Danau Carmen City ba? Danau ba Danau ano da? Danau ba Danau Sugod Sigo, Siboy. Ito. Ang paniglos City. Sakay kong barko ba? Langoy. Maglangoy na ato Negros padung ano na. Putang ina, ano ba to? Lami, tuba. Tamis na, pahit na, pwede na, i-bounce ka nun niya. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Mo na. Ano siya, kanya. Ano niya, akong yung duwanin. Sama yung duwanin. Nanonood siya sa atin eh. So anong sasabihin mo sa kanya? Kung may liligaya ka sa feeling mo ng iba, edi wow. Edi wow. Budot, sir. Budot, sige. Pakita mo ka. Budot, Mahiya. The best. Mahiya ako, sir. Oh, di ba? Ayati, asa day padung anak po. Dire. Sige, salamat. Dire na. Sige, salamat tiya. Anak ko ipabuton. Pwede na. Sige, salamat ati. Uy! Sorry ka kuya. Sorry. Pandun ako.
Ano manas magmangka? Uy! Sa day sa anak ko nimo. Nagsuri na ko eh. Diha. No. Ano man di? Ha? Lo! Ay! Ayoko, matapa ko. Pagyanay niyo! Pagyanay ka? Kamasin! Sana all. Anak ko yung may tatag laki. Kaya siya, pantalan tayo, Negros pa dong, Carmen Danao ba, ato Negros. Ano ka, ato Negros tayo, sakay, may sakay barko? O sa barko tayo, barko, sakay pamot? Sakay pamot na, una yung, pilang may dati, kuwan natin. Wala yung bayo dito sa Danao City o sa syudad? Wala. Putang ina, ano ba to? Wala yung syudad. Wala yung sabi na, dulaan ko niya. Ang duhaan ko niya, ay! Ito mag-girl! Nanonood siya sa atin eh. So anong sasabihin sa kanya? Kung may liligaya ka sa feeling mo ng iba, edi wow.